Magandang hapon. Tayo ay nakapila po ngayon. Nag-aantay tayo ng pasahero. Ako lang po nakapila ngayon. Wala yung mga kasama ko. Sila ay nasa bahay na busy na sa kanilang hindi niya mag-asiraso. Dito ako malapit sa court. Ito yung terminal namin. Ito yung tricycle ko. Yan. Wala pang pasahero. Oras natin ay 5:41 ng hapon. Ang mga bata naglalaro. Ay, maganda na maglaro at marami ng naglalaro ng basketball. Ito yung Purok Bagong Silang North Loyes. Yan. Papasok na si ate. Ito yung papunta sa amin, pauwi dun sa bahay. Bale, dalawang trapal. Tsaka isang blue at saka puti. Ito yung terminal namin, dito kami nagpipila. Ayan, basketball court.